Hi guys! Today's video natin, sasamahan nyo lang ako kung paano mag-renew ng passport. Bali, nag-schedule kasi ako today sa Robinson Magnolia. So, sasamahan nyo kung paano mag-schedule. Stay awake looking at your beauty, telling myself I'm the luckiest man alive. Cause so many times I was certain you was gonna walk out of my life. Why you take such a hold of me, girl, when I'm still trying to get my act right? What is the reason when you really could have been the man you want? I don't see what I do offer. I should have been a season, cause you could see I potential. Yung process na pag-renew ng passport. Siyempre, si-search nyo sa Google yung DFA online appointment at ito ang lalabas. Yan. Siyempre, basahin nyo muna yung terms and condition, then click nyo pag okay sa inyo. Pag grupo kayo, click mo yung group. Pero pag individual, yung individual lang i-click nyo. Ito yung lalabas. Pipili ka na lang kung saan kayo lugar or saan ka lugar magpapa-appointment ng passport mo. Click mo lang kung anong lugar yung i-click mo dyan. Pili ka lang ganun. Tapos yan, pag nakapili ka na yung lalabas, i-check mo lang yung okay dyan. Then click mo lang yung next. Yan, yun yung lalabas. Pipili ka na lang ng date kung kailan mo gusto magpa-appointment. Yung green, hindi pa siya fully booked. Yung red, fully booked na. Nakapili ka na ng date yung lalabas. Pipili ka na lang ng time kung ano oras mong gustong pumunta sa yung schedule. Then, click the next. Siyempre, ayan yung lalabas. Ilalagay mo lang mga personal information mo dyan. Then, pagkatapos mong masagutan lahat yan, click the next ulit. Yan ang susunod na lalabas. Bibigay mo lang dyan yung personal information ng father mo, ng mother mo. At pag natapos mo na yan, click the next ulit. Ito ang lalabas na next. Kung new ka, syempre kiklik mo yung new. Pag renew lang. Then, answer mo ulit yung mga kailangan nila. Then, click the next ulit. At syempre, dahil renew tayo, renew yung click ko. Then, ito yung lalabas. Ilalagay mo lang din yung passport number mo. Then, click mo lang yung next pag natapos mo na yung mga information na kailangan nila. Ito naman, pag na-click mo na yung next, ito naman additional information lang naman sa address mo. Then, click mo na lang ulit yung next. Pag natapos mo, yan na yung lalabas. I-double check mo na lang yung mga personal information mo kung tama yung nilagay mo. Kung may mali, i-edit mo na lang ulit. Yan. Tapos, pag na-check mo na siya, pwede mo na siyang click yung confirm. Tapos, dito na tayo sa payment method. Tapos, kung gusto mo mas mabilis yung dating ng passport mo sa'yo, i-click mo lang yung special processing. 6 to 7 working days, nandiyan na kagad yung passport mo. Pero kung ayaw mo lang mas mabilis, nasa sa'yo naman yung bahala ka na. Charot. Tapos, pili ka ng payment method mo. Yan, yung sa akin kasi may lumabas. Credit or debit card. Tapos, yung other services nila, yung sa carrier, may charge siyang 150. Tapos, ipili mo lang naman dyan. Nag-iisa lang naman yan, or 21 lang. Tapos, pag na-click mo na yun, yan yung mga lalabas. Yung personal information mo. Tapos, yung total ng babayaran mo. Tapos, i-click mo na lang yung proceed pag okay na lahat. Tapos, pag na-click mo na yung proceed, ito yung lalabas. Pwede ka nang pumili dyan kung kung paano babayaran yung passport mo, kung PayMaya ba o GCash. Click mo lang yung GCash, then proceed mo lang siya. Then, yun. At syempre, pag nabayaran mo siya sa PayMaya or GCash na pili mo, ito ang lalabas. Then, merong nag-ibig sa inyo na information na nabayaran mo na yung passport mo. Siyempre, mag-aantay ka na lang ng email na galing sa DFA kasi dun yung form na kailangan mo. Kasi minsan yung form na pinapakita dito,
lalabas. Hindi siya obsolete. So, kailangan mo matantay na email galing sa YouTube. So, wait ka lang kasi darating. Kasi sa akin, 1 week antay ko na lang siya. Ay, samahin na lang ko na ako. Dito sa Robinson Magnolia. Andito na ako sa Robinson Magnolia. Bago kayo umalis, ayusin nyo lahat yung form, yung na-print nyo, na galing sa email ng DFA. Then, yun lang naman yung dadalhin nyo eh, kasi renew lang naman kayo. Dadalhin nyo lang yung form, tapos yung inyong old passport, tapos yun, tapos na. Punta ka na sa schedule mo. At yan, nasa escalator na ako, going to DFA. Yan. Yan na, nakikita ko na siya. Yes, excited. Excited ka, girl. Yun tayo papunta. Tapos pagdating nyo dito, yung guard may kukunin sa inyong form. At ito yung form na yun, ibigay nyo sa guard. Tapos yan, mag-aantay na lang tayo. Tawagin yung pangalan ng papasok dyan sa mga DFA. Chip-chip ka lang, pupo ka lang. Siyempre, sa haba ng inupulo, ayun ako, tatawag sa kuya, para kang gumagraduate, tapos tinatawag yung pangalan mo. Tingnan mo na lang yung pangalan mo tawagin. Finally, I'm done. Basta ako mag-renew ng passport ko. And then yan, pauwi na ako. Kanina hindi na ako nakapag-video sa loob kasi bawal talaga siyang mag-video. Baka mahuli pa tayo, yari tayo. Yan, at ako'y pauwi na. Ito tayo. Padaanan lang natin. Yan. Alam na siya. At yun na nga, pauwi na nga ako. Thanks for watching. Bye!